Ayan guys, dahil si ate ang naka-in-charge sa pagluluto. Ano nabunot mo, te? Magluto ko ng mamayang hapon. Luluto ng ulam. Yung notes yung yung nabunot ko. Magluluto. So, gagawin ko na ngayon. Yung magluluto ha. Then, nilibre ko si mama ng Chowking and Si Papa. Nilibre ko ng Chowking si mama at si Papa. Tapos yung isa, bibilang ko ng panty si Peng. Ay, isang dosina yun, boy. Okay, walang nakalagay. Madaya ka. Walang nabibili panting isang piraso. Buti na lang hindi ko nilagyan kung ilang piraso. Galing ko talaga. Ang bilhin ko rin kay Dana, price. Yung tag 29. Kala nyo, At least hindi yaya for a day. Mas mano yung yaya for a day. Diba? Ayun pala guys, yung sa hindi nakapanood ng live, bali ang ginawa ko na rin is na sandok-sandok ng pera, yung nauuso na yung sandok-sandok ng pera. Pero kami, nilagyan ko namin siya ng please. So, may mga nilagay kami doon, punishment. Kung tuwa nyo yun, yung gagawin nyo. Kaya ito yung gagawin ko yan, magluluto ako. Abangan nyo si Liza guys. Magyayaya siya bukas ng whole day. And then sa atin yung mag-iis-is siya ng mga kaldero yung malalaki. Abangan nyo yun guys. The next day. Hi guys! Good morning! Ayan, dahil ikaw ang nakabunot ng yaya for a day. Umpisahan mo na. Isuot mo na ang iyong pangmalakasang uniform. Hindi yata kaya. Ilan sila mag-utos sa akin, di ba? Hanggang hapon yon, hanggang gabi. Yung pera ko, hindi yun. Kasi mas mahirap kaya kayo sa akin na. Palit tayo. Pwedeng Sabi sa akin, pag nahugasan na yung kaldero, tapos na. Hoy, magugas ka pa ng plato, whole day. Kaya mababawasan yung trabaho. Ilagay ko lahat ng indawan sa mukha. Nakabawi man lang ako. Yan. Okay, ibigay mo na si Marikate at napapakapi ako ngayon na. Timpla mo akong kape. Marikit na, hoy, namin lang. Kape! Ikaw, Dana, napapakapi ka? Patimpla ka ng kape. Sige. Oh, napapakapi daw si Dana rin. Ilang kape guys? Ikaw, ante, magkape ka, ante? Hindi. Patimpla mo ako. Akin, Akin yung hot choco. black coffee, no cream, no sugar. Okay? Gets mo? Ay, di ko lagyan ng asukal lahat yan. Makabawi man lang ako sa inyo. Sarap nito, guys. Wow. Magluto ka rin mamaya, ha? Sa ate ang magluto. Excuse me, tapos na kahapon. Bilis, ate. Ate, ayoko masyado matamis, ha? Mag-apron ka. Mag-apron ka. Mali lang yung gawa mo yan. Tapos mag-hairnet. Baka malagyan ng buhok yung kanin. Ano yun pa? Tubig. Water please, kamo rin daw eh. Kaya tubig, inumin. O Dana, ligtas ka ngayon, pahinga ka ngayon, girl. Lutos mo lang yung gusto mo. Tapos ka ng, ng baso. Ito, naku, damihan nyo lang magplato at pahugas nyo kay Ate Yu. Walang tanggihan. Yung hugasan ko lang, lalaking kaldero, guys. Kakunti man, tatatlo lang. Ajay tinaart na yung galakat na raan. Kita kay steel wall. Magkak ka daw? Oh, ayan, lalabas ang ating yaya. Ay, bilisan mo, ya. Wait lang po mga ma'am. Bilisan ba? Nabubulunan na ako. Nauumay na ako dito sa karne. Kailangan ko na ng kape. Kunti, ate, hindi matamis sa akin, ha? Pag matamis yan, ipapaulit ko yan, sir. Water lang sa akin, water. Ako kape isa. Damihan mo ng gatas. Dana ikaw, kopi? Bagay mo. Yala! Nakawig ka pa, day. Ting, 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 ting.
Tikula kanya agukat at kasapangit tikula. Sa inyo akin. Ay, kaya Ipin yan. Antay, baka may nakabasin pa kayo doon ng kaldero, dalhin nyo na dito. Ante, baka may hugasin kayo. May tagahugas kami ngayon sa Ate Joanne. Ano, parang palusahan niyo ako. Wala mang tubig. Hindi ba Buti na lang. Ang nakuha ko, buti na lang nasandok ko lang kahapon, libre ko lang si Dana sa Jollibee. ako na nga nagluto? Ako rin pala maglugas? Yan ang tubig, water. Kalambot ka na. Ma'am, pwede na po ako kumain? Di pa. Mama, hindi ka pwedeng sumabay sa amin. Ano ba yan? Mamaya ka lang sa tira-tira. Tira-tirang pagkain ka lang, girl. Nagugutom na ako. Mag-serve ka pa. Oh, nakauwi. Doon ka sa kusina kumain. Huwag dito. Batikin mo yung kape mo kung makapasa. Uy, akin yan, boy. Ayun na. Galit. Ayun na. Ayoko ng ganyang lasa. Bakit? Palitan mo. Aroy. Yan. Mapait. Mapait? Sabi ko damihan mo ng gatas eh. Awan ka ako da. Mag-ano ka kay ano eh? Wala tayong tubig. Tuwatan ko. Bili ka ng bottled water sa tindahan. Kailangan kong ma-hyper. Hindi, Wilkins na lang na malaki. Pabili ka. Oh, ginautuhan ka. Bili ka, ganyan ka lang. Oo, Kaya bili ko na talay. ng tubig namin. Bawal ka magreklamo ang yaya. Kailan ka pa nakakita ng nagareklamo? Ngayon lang. Ganto mo yung bangs mo konti. Masyado bawal. Masyado mataas. Tapos nag-iyak ako habang nag-uwi. Ako ko ba gano'n, no? Sa pa yung sakti na ka. Kailangan ko yata magkain ng marami. Yeah, siniyada. Alam mo dito ulit, sa laki mo. Ay, sarap ng buhay natin ngayon. Relax lang. Sarap ng buhay. Ilabas ko talaga lahat ng inawon mamaya. kahit hindi, ay yung mga Yung sa mga ilabas cabinet. mo mamaya yung cabinet ng platuhan. Ilabas mo lahat yung Ay, oo. parang Kaya. Binisisin ko lahat yan. Makabawi man lang ah. Ay, mag-inaw ka maghapon, whole day nakalagay doon ha. Whole day. Inaw pa. Whole day. Whole day yun. Bilis lang. O kaya nga, whole day. Ba't magbilis tayo kakain na? Siyempre, ano, kung may nagkain na naman. Hindi, at pwede naman natin ipunin yun para Para masaya. Tuwang-tuwa si Dana. Nakuha kong pera ko eh. tapos libre niya pa si mama ng tigil. Buti na lang nakakuha ka ng bonus mo, de. May pang ano ka? May pangambag Pang ka. patiket. Hindi ko lang mag-uwi. Hindi na ako mag-uwi. Kawawa naman na nabunot ko. Madami makuha, yun pa. Masipag ako. Isipag ako. Eh. Puro labang-labang naman. Pag ganidano. Kasi pag yung naka-is-is ka na, tabag lang. Nakalang trabaho. So yun talaga ang kinukuha ko eh. Pag nagtuka-tuka kasi ate mo ng trabaho eh. Ako na mag-is-is. Maka? Ha? Ano? Pinakayo ko dati yung magawa ng ice candy si mama. Katagal, tagala. Yung magawa, yung magtaga ganun kasi yung budo. Tapos May gigil na kasama. naalala mo yung May kasama yung gigil. Lalo pag hila, mas malaki yung pala. Nakadibo kayo, mag-gano'n na. Puro yun. Kaya nasila yung ngipin niya. Pangputol niya yung ngipin niya. Kaya na ano yung ngipin niya. Tingnan mo ngipin niya. kung mapuno yung freezer na yun, sa dami ng ice candy. Sa dami ng ice cream. Kadami niyang pinutulan. Bitawa rin. Tawa ka din ha. Hindi, ayun ang ginapanglak niya. Oo. Ilahin ng ngipin niya.
Ate Ma? Mangga. Mangga. Buko. Excuse me. Lagay ng palabok kasi. Yung palabok kasi, yung kwan, parang panaryon. Tapos ano, yun nga, kadulas-dulas. Kaya hindi nang ginagamit. Sige, taga-shoot ka dun sa kwan eh. Taga-shoot ako dun sa budo. Timba. Nagilang-bilang din. Sabay kagat. Maunahan ka niya pa eh. Sabay kagat. Nagparta ka na. Budag na. Paano na magkinagat? Lalo pag sa bumaba. Mapansin mo man na kinagat? Kaya yung pagkaputol? Hindi pantay. Oo. Kasi kung gunting yun, diretso yun eh. Ayun guys, magbibili muna ng tubig yung yaya namin sa tindahan. May mga nabulunan ako eh. Yung mga ma'am ko ma'am, mga ano ko rito, pambili ko ng tubig, 20 na. Wala tubig. Ubusan kasi ng Nagkakaubusan ng tubig dito. Kain po. Kain lang kayo ng kain ma'am, para mabulunan kayo. Kain ka ng kain, mabulunan ka sana. Akin na yun, be. Yaya, bakit kang? Dala! Ang sabi mong yaya. Sama mo ano? Ano isama yan? Mali may yaya sa kayo. Mga ganyan-ganyan. Mga oh, madala. Takot mamutol. Tara guys, samahan niyo ako. Sino ba nakaisip nito? Wala yung tindahan. Bilisan mo. Tulungan mo nga ako maglinis sa bahay. Pabili. Pabili po. Yung tao. Ante. Ah. Ate, pabiling tubig. Yalang ka na itong malamig. Kahit, ay yung isang kahit hindi malamig. Hati-hati na sila dito. Walang tubig kasi. Walang kaya dito. Wala rin kay Daniel. Ha? Walang tubig. Parehas pala tayo walang tubig. Kaya nga, bili ako pang inom namin. Baka mo namin. Hotdog Pwede na to guys. Walang ano. Ito lang po, ma'am. Ba't ba dalawa? Nagati-hati na kayo. Makibuksan. Grabe, parang ano na to, PWD. Pati ka ba hindi na magalaw? Hindi, ano, ipainom mo rin sa kanya. Okay, baba. Kaya ko na. Kaya ko na yan. Mama, yung supply, ma'am. Yan, hindi ko mabuksan ya. Oo, hindi Kaya nga pa na kaya. Kunin na rin yan. Yung iwat mo. Hindi kaya ya. Tumiyo. Masarap ng ganito. Ay! Thank you po. Galit na po. Galit ka ba? Parang kasarap yung gano'n, no? Sabihin mo lang. Ano na kita. You're fired. Anong gusto mo yutos na ano dano? Ayusin mo na. Okay, ikaw naman. Dahil tapos na tayong kumain, magugas ka na ng plato. Kamot-kamot ka na ulo dyan. Guys, whole day to. Whole day. Whole day. Woo! Saya-saya.
Dana, pakilagay mo lang sa lababo yung hugasin. Pahinga kami ngayon ah. Magdang kami ang sangit, ha? Ito, pagsangsangita mo. Alam mo, ito ang pinaka-gate ko sa lahat eh. Nagsunaw. Bukot sana. Ay, okay ka lang, Day? Bakit na bunot ko kasi, Pagkatapos nga yung CR naman ha. Nalilisan ko. Hindi ka dito magugas? Sa baba. Laga daw. Di mo talaga ako tulungan? Maligas ka. Parang nasa ganite. Sa akin. Sarap buhay namin, no? Pakoy-koy, Kuya ko. Kaya pa, Day? Kaya. Dito lang kami lumaki sa mga ganitong gawain. Dapat nagpuyod ka. Basic lang yan, basic. Umaga pa lang yan. May tanghali at hapunan ka pa. Kaya ano ginagawa ninyo? Wala? Oo eh. Magkuya-kuy ng paa. Parang hindi naman siya parang hindi naman task. Araw-araw naman ganito yung gawa natin. At least may nakapahinga. Kami na ate. Oh, guys, hugasan niya yan. Naku, hindi pa naman nilagyan ng mantika. Good luck yan, good luck. Hindi pa nalagyan ng mantika. Pag kasi, nilalagyan siya ng mantika para di siya, kumapit gaano yung uling. Pero ito, mukhang hindi nalagyan eh. Kaya, good luck sa'yo, girl. Then, ito naman, hiniram namin to kay Antiligaya. Yun, si Antiligaya, napakakaselan. Gusto niya talagang maputi yung nakakasalamin ka. Ayan. Good luck talaga sa girl. Sa mga hindi po pala nakakaalam ng task na ito po yung live namin kahapon sa Sandok Pera with a Twist. Yan, may mga nasandok kasi silang mga notes, may mga task yung iba. Si Ate Aisa, ang nasandok niya ay Yaya for a day. Tapos may kasamang pera. 250 yon yung nasandok niya. Lugi? Kaya magiging yaya siya ngayon. Si Ate Joanne naman ay, ang nasandok niya ay 1,500. Pero may kasamang notes. Ang nakuha niya ay maghuhugas ng plato, whole day yon. Tsaka maghuhugas ng kaldero. Tsaka ililibre niya ng plane ticket si mother. Yan. O diba? Ang saya-saya. O, okay na ba yan? Wala kayo. Balikan mo na lang ako next year. Nakikita mo ba yung bintana natin, ate balikan mo sa pakilinisan din. Pasensya na guys, kung talagang bakalat talaga dito sa bahay. Tapos ka na? Siyempre, Basic lang. Yun, magugas ka pa ng kaldero. Look. Alam natin yung kay Tita Ligay. Yan, hiniram namin ang kaldero ng Antiligaya. Good luck sa akin, guys. Masailan pa naman sa Antiligaya. Gusto niya talaga maputing-maputi. Parang madali lang siya. Sinong nakaranas ng ganito ng mga bata? Dati kasi nung araw, nalilinis pa yung kaputian ng kaldero. Nung kami ng mga bata pa. Pag nakita ni mamang may kunting-kunting ito, paulit niya talaga. Dapat yan buwangin. Pwede rin abot.
Tignan nyo naman. Ligaya, hindi ko to kayang paputikin. Good luck. Ulitin mo na. Oh, pwede na yun, oh. Diba? Pagkakalaman na yung mga bata ngayon, guys, hindi naman muna mag-is. Kagaganda nga ng mga daliri nila eh, no? Yung mga bata ngayon. Yung mga dalaginday. Ako dati natatandaan ko, laging maitim yung kuko ko dito. Yan, lahat. Kasi laging ganito ang trabaho ko ng bata ko. Kasi tamad ako maghugas ng plato. Eh, ito yung assignment lang. Diba? Basic to basic. Yan, ang mabisa talagang pangtanggal guys. Buhangin na may abo. Saka sabon. Saka ipaulit kasi yung yung pinigaya sa akin. Oh. Yan eh. Tingnan sa kabila. Ang pinakamasaklat yan, guys. Ako na ang nagluto. Ako rin para maghuhugas ng pinaglutuan ko. Sorry ka lang, ikaw nakabunot. Ganun talaga. Much later. Oh, puti ah. Diba? Puti ah. Malas din, guys. Dati, pag hindi pa kami nakakapaghugas ng plato, mga kaldero, pag nakita kami ng mama sa laruan, pauwiin niya talaga kami. Hindi ko pa nakabugto ka dyan. Nakaugas. Kudutin niya kami, guys. Bawal maglaro ng hindi pa naka-is-is. Malunggay na naman ulam natin. Dami kasing bunga guys yung aming malunggay. Dahil iyak ka na? Kanina ka pa dyan da. Parang 2 oras na ako Ilang dito. oras ko na yata dyan. Hindi ko malpasag. Check natin guys yung inis-isan. Yun pwede na. Medyo umaliwalas na guys. Balik mo ako tapos, boy. Okay, balikan natin ito mamaya. Balikan mo ako timon niya. Kasi sa'yo. Ito na guys yung ni Ate Joanne. Pwede. Success! Puputik na. Check mo Dana. Amoy mo Diba? pa na, mabango pa yan. Di ba? Pwede naman alamin. Sante Ligaya. Mamaya ka na. Pahinga ka muna. Yaya! Yaya! Napagod ako. Coffee please. Bigyan mo ako soft drinks. Marami dyan sa rep, ma'am. Natanggalin ko ng aking uniform dahil ako'y tapos na. Oy, may huhugasin ka pang plato mamayang tanghalian at hapunan. Hindi. Linis-linis si Inday habang ako Tapos ikaw, kuya-kuya-kuy lang. Ay! Sabi niya rin, ay, nadumihan. Pakiulit. Clara! Ang kamo, Clara! Dilaan mo. Mara ba, Clara? Mara! Mara ka, Lara. Yung taas ba, nagiwan mo na yan? Wow. Nag-agaw na ako bago nag-New Year, kaya... Pero yung kwarto, hindi ko talaga kayang linisin kung paano ko ayusin yung kwarto nyo.
Ano ka ba? Malinis na yun. Malinis na pala yun. Sagad na talaga yun. Parang may nakakirang hindi mo malaman. Sipag ng yaya namin. Ang nakakaya sa mga senyorita. Yung kwarto nila mama na ano mo na? Nalinis mo na? Ine, ate, pati ko ang electric fan. Ano yun, ma'am? Pwede pong pati ko ay electric fan yan. Tao si Dada. Ako, hayahay na rin. Bagsak ang indong natin. Gloria, bebela muna tayo. Kutsara niya, kadaming kanin. Wala? Wala, inulit ko yun. Wala. Nakatigas-tigas pa yung kanin, pati yung lagayan ng kanin. Chirik ko nga yung isa. Kutsara? Okay lang ang ikaw magyaya. Maganda ka naman ngayon eh. Pagsama ko po ulit. Mauli. Huwag yung pakaw ko sa'yo. Baka di kontrol yung ulo. Puro uli, guys. Yan, ang aming ulam is walang katapusang bunga ng malunggay. Na, punay nagdadaktal lagitan. Naimasapan. Dito po madumi. Ay, natusan ka ni Nana ba? Ito po. Gumagante. Hintayin mo matapos ang araw na to. Magwalis ka pa. Ayos ka! Puri naman lubluban. Saan? Wala naman ah. Dito sa ilalim ng upuan. Hindi mo na walisan. Ayan, magmerienda muna tayo ng buko salad. Mamaya ka na magmerienda ha kapag tapos na kami. Kain tayo guys. Ayan. Diba may pa-party na si Inday? Ayan. Linis na. Oy. Sinasabi magpahinga ka. Tulog-tulog ka na dyan, ay. Pwede magpahinga yun. Tulog. Nagka-apron pa siya, day. O, ano nyo naman. Baka kasi may utos pa sila mamaya. Kaya naman. Mama! O, sige. Bigyan ka namin ng 1 oras para Pwede break time? para magpahinga. O, kape daw. Nagdating si Papa. Kape. O, kape daw. Bangon! Kakakape mo lang pa? Naglablabos. Wala na yun. Wala pa nga sa akin. Hindi pa kasali doon? Kain na kami, guys. Kakain ka na? Gutom ka na? Let's go guys, kakain na yung mga amo natin. Kaya naman, ano mga pwesto nila. Sarap. Ayun na rin yung niluto ko. Sa prank. Yan. Mga busy sila guys. Mauna na tayong kumain. At napagod ako kanina, naglinis. Mauna ka? Mabagal nyo kasi nagugutom na yung yayan nyo. Sa kusina ka magkain. Wawa! Tawag tuloy si Dana. Kain ka na, Dana. Hindi ka na. Yan, guys. Kain muna tayo ng pananghalian para may hugasan na naman sa Ate Joanna at plato. Talaga natulog siya at naghanda siya para ano. Sarap. Ito, kay ulam lang to ni Yaya. Ulam lang ni Yaya to ah. Dami ng ulam yaya. Yakwa ka baso. Tubig na. Tubig. Dali. Kain ng marami. Ya. Para may lakas ka na naman, ya. Gusto niya ako maglinis. Matulog na lang mamaya. Hindi mo pa nalinisan yung ref. Punpun na. Yan, kagigising lang ng ating kay siya na naman maghuhugas ng plato ngayon, guys. At least pangalawa na to, isa na lang mamaya. Oh, di ba? Woo! Nakapagpahinga na ako. Naka-recharge na. A few moments later. Ate Joanne, tapos na, kainan. Anong next? Hugas ng plato. Hugas ng plato. Si Yaya ka rin, Loy. Dane, I need your help. No.
Sabi niya, oy! Sabi niya, di-off ko ngayon. Di op. Di man nakakita ng barang. Yun, no? Ay, may himala talaga dito eh. Talagang pinagagatan nila ako, guys. Hindi ka naman nagadabog. Kasama ng dabog din. Ayun, pinahirapan ako. At dahil dyan, isang taon akong di mag-iina. Oh, ayun daw New Year's resolution natin. Maghugas na lang ng plato. Oy. Maghuhugas na siya ng plato. Ay, Busy ako. pwede bang pakilinisan tong kuko ko? Hindi. Dali. Parang Kensino challenge to. Oo eh. Guys, tingnan niyo ang sipag, guys. Ganda mo ka na yata, girl. Ang saya-saya naman. Sana ganito lagi. Kulang yun ha. Itong araw lang na to, nako. Much later. Ayan guys, pinasya lang kami ng Team KMA. Hello po. Happy New Year. Yun. Yan. Galing sila sa iba na. Ang team KMA. Kain mo na sila ng ano. Nasisipag nila kasi katatapos pa ng New Year, nag-vlog pa kaagad sila. Dinaraw na kaagad nila yung mga patutubo sa sitio iba na. Oh, master. Tabi mo, master. Tinapay. Anong tinapay, sir? Biskuit? Ano? Hansel? Oh, may Hansel para dito. Pandesal. Hindi mo natin na. Siya na kayo ha, yun lang aming nakayanan. Sabi mo bigay ni Patrick. Sulatan mo kayo ng Patrick yung From Patrick. Love you, J. Ilagay mo, sulat mo kaya. Baka mabitawan niya yan. Baka mabitawan niya ganyan yung pakwa. From Patrick. Magulat siya. Dapat. Pirmahan mo rin daw eh. Ayan o, pinagkatawa ay pinagtripan nila si Gigi. Parang si Ink yata. Ayan siya oh. Ayan, ito guys, para kay Gigi daw, bigay ni Patrick. Thank you sa pagdalaw, sa pasalubong ng pakwan. Sige po, ingat. Kita ulit tayo sa ano. Ingat po kayo. Aming ngasal. Yaya! Sige po, ingat. Yaya, marami na tayong hugasin. Ay, very good. Sa gabi naman 3 beses Hindi, lang yun. ipunin natin hanggang gabi. Ipunin mo hanggang gabi. Dana, lagay mo sa batsa. Jay, may bigay si Patrick sa'yo. Ayan. Sinulatan niya pang Jay, naimlag yata sa'yo, Jay. Oy! Ay. Kasi may nakalagay, oh, I love. Eh, ikaw na nagsulat. Mamatay na. From Patrick. Tignan mo sa video, mamaya. Oo nga, hinahanap ka eh. Mamatay baga ako, Jay. Sino Anong nagsulat? bahay nila? Yung bago. Madali sila dito? Ay, kayo lang nagawa dyan. Ay, no, isulat mo. Ay, panoorin mo. Panurin mo yung video kasi. Nag-aalis lang din nila. Vlog sila? Galing sila Galing sa sila yung vlog. vlog. Hapunan na naman, guys. Kainan na naman. Sa atin dyan, hindi pa nakaugas ng plato. Oh, last na. Last na. That's it. Na sila. Ang walang katapusang malunggay. Yung gaya, pasita. Yung mga amo. Mga amo rin. Sarap buhay, oh. Bergahiga, oh. Ay, sus. Kasarap baga buhusan yan guys naman, ano, yung kumukulong ito. Maghapon yan nakahiga. Talaga. Oh, master. Ulam, master. Kasi na. Karo, kape na Kanina, naman. pangalawang kape mo yan pa. Bawal ang matamis. Bawal magreklamo ka mo pa. Yung kape na yun. Nana natin mga amo bago tayo mawala ng ulam. Guys, hindi pa magkatapos to kami magkain. Yung yaya namin, ganyan na muna, sobrang sipa. Sobrang sipa. Ayaw mo tambakan. Para konti na lang daw mamaya, sabi natin yung yan. Mas okay pa yung yaya, hindi pa ginawa.
pa siya ng ticket ng ano pa Manila. Kaya nang magyaya, kaysa na. O, hindi ka pa tapos. Magwalis ka pa. Wala. Nakalinis na kanina, nakamag. Siyempre, nadumihan na naman Bago yan eh. matulog. Puro kami kain, guys. Kanina kain na lang. Tunggag na to, puro kain. Kasi kami umalis at talagang holiday lang kami sa bahay ng puro lamon. Meron na naman. Diyan na tayo magkahulugan. Tapos na ako. Basta 3 lang daw. Hindi na ako nagkain, pero hindi pa ako. Papansin ko, parang baliktad. Parang ako yung naging yaya. Bakit yun daw yun? Yung year pa dito sa amin. Yung year pa. Mataas daw? Mataas daw. Yung tutok niya na rin sa